Pioneer double cassette deck. Makinis pa tong tape deck na to. Pioneer double cassette deck. Makinis pa tong tape deck na to. So dito tayo muna isa. Gumagana lahat, A and B, play, pati reverse. Reverse. Dolby niya ito. Maganda rin yung Dolby. Dolby B. Dolby C. Dolby S. Normal. Stop. Forward. Ano, forward. Rewind naman natin. Oh, rewind. Dito na sa kabila tayo. Play. Reverse. Forward. Pwede rin itong huminto sa kante kapag naka-play siya tas pinorward mo. Automatic siya. Rewind. Ayan. Play. Turning left A and B, fast forward. Mga counter yan, gumagana lahat yan. Tatang bala. Play. Reverse. So lahat gumagana A and B. 220 volts na to, standard size. May voltage selector sa likuran. Kailan tumunog, ano?